Maya Pabengay, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado. Areni na rin mga regular balita ngayong Miyerkules, October 18, 2023. Miyuli na la Pampanga, ding 18 estudyanteng Kapampangan na may stranded king Israel. Kapampangan domestic helper, meteya kay bat mere patpenyak sa King Amman, Jordan. Pamilya na ning biktima, manyawad hustisya. Demolisyon king barangay Anunas at barangay Kuwayan, mitok ng pamo, bang dinandalan ing taging kareng apektadong residente. Flyovers, King City of San Fernando, naligtas dalanan daring mga regula sakyan, agpangking DPWH. City Government, tampong Multi-Sectoral Governance Council, planong i-request na papalit na ladeti at gawang konkretong dete. At 3 insidente ning vote buying King Pampanga, misampa king Comelec, kontrabigay, pasik nangan kareng barangay. Mikabyos na laking kapigaganakan ding pamilya daring 18 estudyanteng Kapampangan. Miuli na lakasideti king Pampanga, kay baddang may stranded king Israel, pauli ning gyera. Apin din ding agro students ng Pampanga State Agricultural University, ameg OJT, king may sabing bansa, o ining balita ng Paulo G. Santos. Kakita mo kabalan, ini pong kapigaga na kanda po rin ng pengari. Kinaul neng matigik Leonila manalastas ing kayang anak inyang akit na iti. Antimong me bagut ing suksuking kayang salu. Amigit paruminggo ng panandaman uli ning me stranded ya ing kayang anak king Israel. Di pasnoya kanu ini uling meka uli yang masalese. I Gabriel ing kayang punsong anak a scholar. Metong i Gabriel kareng 18 agro students ng Pampanga State Agricultural University o PISAW, ami paralaking Israel bang mag-OJT. Siyempre po, iyak ng tuwa dahil nakita ko po ang anak ko. Pangilan po siya? Bunso po. At siya po ang pinakamabait na anak ko, mapagkumbaba. Nagsumikap po siya para sa pag-aaral niya. Hindi po namin siya pinaggastusan niyan. Dahil sa sobrang hirap namin, nakipag-exam lang po yan, napasa po sa DOST. Napasa po siya, nakapag-aral po siya sa pagsusumikap niya at pagtitiwala din po niya sa ating Panginoon. Kaya salamat, siya po'y biyaya ng Panginoon. Thank you po, Lord. Thank you. Sinundo na lang ng Pampanga Provincial Risk Reduction and Management Office o PDRRM oreng estudyante nga ready. Karasda Ninoy Aquino International Airport. Niting abak ning Martis, October 17. Reng anak ka ready, pansamantala dalang kipkup, deng aguman at tropang Kapampangan Israel. Tela dala king safe house, ang gana king mekauli laketi Pampanga. Munang truly, salamat kayo at congrats mo naman kayong provincial capital staffs and kayo, CRT, for the connection. Makaninila kasi istorya rin. Actually, dinakit dano rin kayong agro
coordinator kaya ng Israel at Idalado Airport. Oneng may cancel itang kaida flight daw uli na ning tulo. Uling dakala missile kanita Kwento ng Gabriel Manalastas, bisu-bisu ing takot apenandaman uling makarayu iniking ausan rang Gaza Strip. May takot po pero kinakalma ko lang po yung sarili ko kasi alam ko po, magiging safe naman po kami. Pero naisip mo ba noon na pwedeng mamatay na kayo doon? Opo, kasi po yung mga terorista po, pumapasok na po doon sa mismong city namin, which is malapit lang din po talaga sa Gaza Strip. Nakakatrauma po. Kasi po, naririnig po namin yung bomba at saka po yung mga barilan po nila. Alus payari niya sana yung karelang on-the-job training mupin uling sinakiltap mo ing mega palyaring kuluan niyang October 7, 2023. Mega pilitan na kanong batingan ng karelang lugal uling mituki-tuki na yung problema. Agpangkang Aldrin Pabalete, la kararagling miuli uling ang gyang ing operation ning airport papatad-patad ya serbisyo. Pauli ning bantaning missile at daratangging karelang lugal. Delayed yung mga flights kasi nga even yung mga airports is nagsasara dahil sa mga missiles, fear ng missiles na dahil dun sa digmaan po. And ayun po, sa awa naman ng Diyos is na-schedule kami para umuwi. Even yung iba naming kasamahan is na delayed ng 4 na araw. Samantala, meging matagumpene maning pamanyundo kareng stranded a estudyante areti king Israel kapamilataning koordinasyon amebu pilataning provincial government ning tropang Kapampangan Israel at ning CLTV 36. At tatanda na interview ya King Balen at balita ay Marvin Cuellar tungkol king karelang kabilyan king may sabing bansa. Ipaabot po kang GOB. Dakal po salamat kaya yung suporta, maligwang aksyon. Sana po karapang susunod venture kamo tapong connection manatili abang kanita nung ating pong Kapampangan na Kabalen maligwa tala po nga sopan. Salamat naman ni Angie Blanco ing pamuntok ning PDRRMO karing pa magmasabal da rin Kapampangan abroad. Aparte king pamanyundo karela king airport, maulaga mo naman kanuna ni pailalamla ring kainakan nareti king stress debriefing. Kanina nga sinasabi ko sa kanila kung meron problema, pwede tayong magbigay ng post-traumatic stress debriefing ang tawag doon. Ako sa assessment ko sa mga bata kanina, yung mga tinatanong ko sila, medyo pa sila makikita mo naman sa mukha nila Oo. Parang shock pa sila. Samantala, manyawad nemang koordinasyon ng provincial government king aguman dareng Pakapampangan king Israel para karing aliwapang Kabalen abisang muli keti Pampanga. Nung reta pong ati po king Israel na bisa na pong muli kenine po, ing embassy po sa South Yakarin at sana apan kundi ang Kapampangan na Chokarin I think iya po yung ating access talaga keng embassy ka rin, labas-masok yung ating ID. Pakipantun na mo po Mr. Marvin Cuellar po At itaratang kaya katamong aguman Kapampangan ka rin po. Willing na po sa talagang pantunan dala. Even kanon yung COVID, ila mo naman yung sinaw. Karing kabalenta mo na may kaulikin. Ako po yung kayong dalasuyo ay Paulo G. Santos Kayabe Parinjani, ating pusong makabalen. Pemarel ding metong lalaki king Santo Domingo, Angal City. Itinaing kadwang pamikatago na mika shooting incident king mesabing barangay king mitutuking bulan ning Setyembre ampong Oktubre. Makanyan man pepasag ding Angal City PNP na alang kebalwaniti king barangay and SK elections. Magbalik ya pong magbalita Paulo G. Santos. Masalaya king video footage ning CCTV camera akakalat nga ni king social media nung makanano ne ginulong pete ning riding in tandem ing meto nga lalaki inyang bengining October 15.
Merapat iti king Barangay Santo Domingo king Angeles City. Ing lugal ning krimen eman kanu masulo da lugal. Inya parit-parito ding tao ampong saken. Mayakit na pakatambay king motor ing lalaki. King kagulutan, limput lareng armadong riding in tandem. Kenny Ranepe Maril. Makaragsane ing biktima. Ere pa petugutan pe pamakbungan. Dead on the spot siya ing biktima agpangking report ng PNP. Residentiya naman king Barangay Santo Domingo ing biktima. May kisabila naman kanuding pamilya na niti na epa mo mamye aliwapang personal information kabang kukusa ding kaso. Iti na ing kaduang shooting incident king may sabing barangay. Ining milabas pa mo bulan ng Setyembre at inlamo naman kanung Pemaril Keti. Nung no ka rin riding in tandem la naman ding suspect. Sa ngayon ay nag-gather pa rin po kami ng mga information para po mabuo natin kung ano man yung naging motibo ng pamamaril na ito. So hanggang ngayon hindi pa natin masabi. Makanyan man nilino ning Station 1 Commander ng PNP ning Angeles City ay Police Major Marlon Ventus na alila election-related ing milyaring krimen. Ito hong pangyayari ito, way back meron din hong insidente ng pamamaril. Santo Domingo din hong Santo Domingo, which is ito sa may Mansfield naman po. Pero ito'y walang connection dito Wala naman po, wala naman. Dahil dyan sa mga pangyayari na yan, nag-adjust po tayo ng mga deployment natin at saka yung mga patrolling natin na ship naman kami din sa mga inner portion ng mga barangay. Kumpiyansa na maning Angeles City PNP Station 1 na alang problema king peace and order karas king eleksyon. Adwapin kanu kareng sa sakupan dang ana mabarangay, alalang kalaban. Tuloy po yung pulis sa barangay po natin pagka yung mga patrollers po natin dumadalaw sa barangay, lalo na sa gabi, nakikipag usap-usap sila dun sa mga barangay tanod na makipagtulungan sa peace and order sa mga nasasakupan nilang barangay, tulungan nila ang ating kapulisan. Pero ang masasabi ko naman po dito sa 4 na barangay ay okay naman po at wala naman po tayo nababalitaan na political na away. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Mapilang doon na muing paninayan, marapat na yung barangay and SK elections king October 30. Kaugnan na niti, pipaganakanan ng DILG ing maulagang papil daring opisyalis ning barangay. Iti kano sana ing pakatandanan daring botanti king karelang pamagboto. Ay ning report ng Liana Canilao. Kano dapat bisu-bisukin pa magboto king barangay and SK elections agpang king Department of the Interior and Local Government. Uling maulag ang posisyon at maragula responsibilidad di pisabian ng magluklok opisyalis king barangay. Nung talugtugan niya ing Local Government Code of the Philippines, ing barangay ing basic political unit ning bangsa. Iniing magsilbing primary planning at implementing body ring polisiya, plano, programa, proyekto at aliwa pang aktibidad kang komunidad. Actually po, the barangay is a class of its own. Bakit po? Dahil sa isang barangay official or sa barangay po ay nakalodge po ang tatlong kapangyarihan ng Estado, ang executive, ang legislative at ang judicial power, unlike other local government officials. Importante po nila in the level of local governance kasi sila po yung unang nakakalapit sa mga lokal na komunidad. So barangay officials really are very crucial in the local government po. Agpangking legal officer ng DILG Region 3 ay Attorney Jacqueline Paulino, ding barangay officials mo naman ding frontliners, karas king pamanatad serbisyo kareng Mario. Ing kapitan ing tatalan king pangkabilugang liderato king barangay, kasaw ding kayang kagawad. Bilang isang executive po, ang barangay officials po implement or enforces the law. They ensure that laws are faithfully executed.
So makikita po natin ang mga barangay officials po would always be the first responders when there is a disaster, 'di ba? So in line with being the executive, sila din po ang nagpapatupad po ng mga local laws and national laws. So as an executive po, they have a very crucial role po as in the grassroots. Barangay officials are also legislators, 'di ba? So being sa sanggunian po, sila po ang gumagawa ng batas on the local level which is enforceable within the territorial jurisdiction of the barangay. So meron po silang kapangyarihang magpasa ng batas na maaari pong mag-penalize sa kanilang sa mga nasasakupan po nila. Pwede pong mag-regulate ng certain activities, pwede pong magbawal ng mga illegal na mga activities. So Kaya bepa ka rin makaputong akatungkulan do, ing panatilya ng public order and safety king lugar akarin ang sasakupan. Karela mo naman magumpisa in pa mga wang lokal na batas ang pong regulasyon. So napaka-crucial po para po silang senador at mga kongresista sa level po ng barangay. Silang kapangyarihan na hudikatura. Bakit po? Sa pamamagitan po ng katarungang pambarangay, ang punong barangay po natin o ang barangay captain po, siya po ang namumuno sa lupong Targa-Pamayapa. Bilang lupon chairman, siya po ang unang humaharap sa mga mayroong disputes or may mga conflict in the barangay. So dito po ay pipilitin po niyang mapag-ayos yung mga parties po na nag-aaway. So, in a way po, meron din po siyang malahusgadong kapangyarihan para pag-ayusin po yung parties. Samantala, baluda naman kano ding mapila na may Mario nung makanano kaulaga yung papel darang ilukda king katungkulan. Talagay king itong baryo na ating manungkulan, lalo na yung kapitan, ang puring konsyal, mga yan. Kailangan na talaga kayong meto nga baryo reto. Itang panatilian tayong kahit kayong barangay, itang agyang naman nino, yung nasa mo, itang mapayapa, itang tahimik mga nito. Pating kapitan, atin lang kasi bibigay po undukin about kayong kung pakanano din palakading meto nga baryo. Ngayon kaya kalan magreklamo lang rin tao, uling minsan din nga luwa, edo magagamit. Sana mila ko yung corruption. Ang pong kadwa keto, nung nanuman yung binyedang kay kareng konsyehal, katungkulan, dapat gawan da naman, ante mo itang karening drainage nung nanong kailangan. Minsan nating masisira ken. Dapat agawa daw. Aluwa mo itang tinagal na para kayong sweldo. Kasi ating manyad sa minsan din ang dollar. Kay batning pilang beses sa pangakansila ng barangay and SK elections, pilang Aldo Namu, makapagdesisyon ng pasibayo ding memalin nung bisa lang miluklok bayong opisyalis o ding dati pamurin. Ang manungkulan, ang karapat dapat mo magkay ka rin kabaryo do, miluklok lumpot ngayon dapat gawan dito, dapat dang gawang kaya kaming baryo, mga nito. No, aso pandala rin ang dapat pasaw, mga nito. Dapat tatagalo, nung nanitan tatagalan do, dapat gampanan day itang posisyon pong katungkulan. Baluda naman nung nanong tatagalan day. Minsan kasi mumunaya itang pag nanasakay sarili, kaya sakit ang karelang tegalan na dapat iyang karelang gawan. Na itang pamanungkulan do, gawan din kayong katungkulan da kayong baryo, nung nanong kailangan dang itang obligasyon da kayong baryo. Reta sanang nung atin lamang project, nung nanong itang pen-project do, deo na ita sarili do. Mas masanting itang karelang obro na iyang karelang agawa. Pauli na ning ulagan ng barangay and SK elections, ini naman ng paganakan ng DILG, king pamamiling kandidato aburitamong manukulan karang daratang abanwa. And on the part of DILG, hinihikayat po namin po ang lahat ng mga botante ngayong barangay and SK elections to vote yung mga kandidato po na sa atin pong palagay or sa atin pong nakikita at nagpakita po ng may kakayanan na matino, mahusay at maaasahan. Dahil po ang atin pong boto ay napaka-importante for the next 3 years.
dahil sila po ang magiging ating mga ang magiging puntahan po natin sa tuwing meron po tayong mga pangangailangan, sila po ang magbibigay sa atin ng mga programa na makakatulong po sa atin. So, napaka-importante po na maging mapili po tayo sa mga kandidatong iboboto natin. So, we have to be very mindful sa kanila pong mga karakter at sa kanila pong track record and reputation. Ako, Inke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Magbalik na po yung Balen at Balita. Makatutukay pa mo rin king Balen at Balita. Medo nga kabalen na domestic helper King Aman Jordan ing mayang obye kay batre kanong ni-rape ampong penyaksak. Merakap niya kaning suspect a minor de edad at dayuan mo naman king may sabing bansa. Kukulayad na naman ng ustisya ding melakwan ng pamilya ng biktimang Mary Grace Santos. O ining balita ng General Lumbang Parungao. Alang patad ing tulo ning luwanang nanang Maria Lisa Santos kabang kakaulan ing letrato ning kayang anak ay Mary Grace. Imayang magmalun pauli ning trahedya king biening kayang anak a domestic helper king Aman Jordan. Mayang uyabye iti king karumaldumal a paralan. Kwento ng Imang Maria, October 11 inyang iyawus daring kayabe na obrang Mary Grace na mawawalaya iti. Ado si inyang i-report dekeng Overseas Workers Welfare Administration o OWA at A14 inyang kumpirmahaning ahensya na alane pingbie ing kayang anak. Ing sangkana niti, ing petere kay batdeng ni Ray. Ang abeng sunod-sunod ng pingawas na ningowa ka na ako. Papuntanda ako po kingowa. Kinabukasan tumita na kina naman po kingowa. Karin po sinabi ra ka na ako, the cause of death. Itang initial report po na may raping na ako. Sabi ko po, kitang administrator ni Ngowa, sir, ala po nga tiyan, report kay kami. Sinabi na po, may kaya kaya saksakin na ako. Tek sabihan po ning administrator, ning director, sabi na po kaya na, iya pala aware, ma'am, yung cause of death ng Mary Grace. Na ako po binumlad ka dito, muli po nga tinireport karela. Single mother yay Mary Grace at tubong San Roque Macabebe. May kipangatulong ya aliwang bansa, ban kanita biyayan ding adwa ng anak at paulo ing kayang pangane na ating congenital heart disease. Anyapin po at yung yakarining anak ko, para kayong pa mag-aral na rin ang anak na. Ang popa po kayong pa may paulo na rin anak na. Intutong na po nini, maka-schedule yung ma-opera nga po ko. Pero ako huling alayin man na. Alayang pisayin nga ng anak. Panayane po imana. Ngayon po yan. Gatang day mana bangkeyo. Peya ka masakit ka no para king imana kamaten anak, lakwas nung biktimayang krimen. Masakit po para ka na akong inda. Sa
Nining kamatayan na ning anak ko. Masakit. Kabang imagine ang kunong makanano yung magilaban ng anak ko. Kaya taong ginawa kaya ito. Masakit po kami. Masakit ka na ako lalong naulingin dana ako. Every time na aisip ka na ako la ako magagawa nung itatangis. Pepa Baluanda nala naman kanu di Imang Maria na merakap ning sospek king pangamate at pangarape ng Mary Grace. Menor di edad siya kanu iti at daywan yamu naman king bansang Jordan. Aresto na yung perpetrator of the crime, 16 na taong gulang na bata yan anak ng caregiver ng kanilang building. So bumaba lang itong si Mary Grace and then yun ang nangyari. So siya naman ay kagad na aresto. Egyptian yan at kaya tayo naman tumugon na tayo kagad. Meron na rin siyang abogado na inilalaban ng kaso ni Mary Grace Biray ng Pampanga. Pero po sa patita nung kailangan mabite ang makatapulo. Pasapat para bayaran ng gewa na genga na ako. Sinabi ra po ka na ako nitang Pinay. Kaya na ka rin nga ako kit ng kenong naning maging parusa. No? Sinabi na po bite. Pero manaya na pa po ka nung adwang banwa para mabite. Since minor po yung ginawa. Pero takma na nga hanggang parusa. Kenny Jordan. Samantala, at inakanong abogado king Embassy ng Pilipinas king Jordan, amama si kaso king kaso ampo king repatriation ng katawan ng Mary Grace. Kenya kanong Sabado, October 21, ing expected time of arrival na ning kayang bangke king Ninoy Aquino International Airport. Nilapit na mo naman kanuning pamilya king provincial government ing milyari kang Mary Grace. Sinigurado da kanu kang Imang Maria na sumaup laking operasyon na ning kayang anak at aliwapang pamangailangan ding kayang pamilya. Pepasyag na namang OWA Administrator Arnel Ignacio na mamiyayang financial support ing OWA ampong scholarship grant kareng melakwa ng anak ning Meyang Wabieng OFW. Check ko na kung active member si Mary Grace, 220,000 kaagad na ibibigay natin. And if she's an active member, she'll enjoy, she will benefit from the full range of OWA programs. Yung kanyang kung may anak siya, yung panganay, kaagad-agad pwede natin bigyan ng educational support mula ngayon hanggang siya i-graduate. Kayabay Paulo G. Santos at Johnny Coronel, ako po yung kaya kayong talasuyo, dyan alumbang parungaw, ating pusong makabalen. Tinuklo na laking may git-ana maralang kandidato king barangay and SK elections ding mi paralan show cause order king Comelec. Keraklan kanong kareti reklamo ning premature campaigning. Masyag na naman ni Comelec na alila mi proklama ding manyambuta kandidatong atin pending disqualification case. Mamalitay ay Jennifer Salenga. Maygit parubing gubaying barangay at sangguniang kabataan elections, mi dagdagan la pa ding kandidato king Central Luzon, ami daluman show cause order ibat king Comelec. King datos ning komisyon at sunala kano king maygit ana maralan ding mi paralan, pauli ning premature campaigning at kerakalan kareti, tatagala kareng barangay ning Pampanga. Nagbigay ang ating task force sa Central Office sa buong Central Luzon ng 675 show cause orders sa mga lumabag sa premature campaigning. At naitala dito sa Pampanga may 311 cases tayo ng premature campaigning. Nung lalawen, maragul na kano ding bilang areni. Papakit na kano niti na dakala pamurin ding tatangkilik king tradisyonal at makalumang konsepto ning halalan. At namang kanong katumba sa parusa ing emanaluki, kareng regulasyon ning eleksyon. So nagpapakita ito na maraming madidisqualify, maraming hindi ma-proclaim kung ang magiging hatol dito ng NBank ay nakitaan sila ng substantive evidence sa paglabag ng premature campaigning. Pero kareng bisa pang salangsang at kiking batas ng eleksyon, hamon ng Comelec, pakaisipan dang masalesa ding kandidato ing karelang kimot, uling dakalamatay makalawe.
Emo namang balaot mapurnadang panikwan ng sumambot, uling mas striktong implementasyon ng batas ag pangking COMELEC. Api ka sunduking mera pata COMELEC N-Bank na isuspend o ebalawos ang proclamation na ning meto nga BSKE candidate amanyambot king darata nga eleksyon nung atinyang pending a disqualification case pauli na ning premature campaigning o vote buying. E naman kano kailangan miga na karing memalen uling king lalam na ning local government code ing number 1 konsihal iyang magsaksid hanggat epa mareresolba ang kaso na atsuking komisyon. Kalakip sa utos ng komisyon sa mga barangay board of canvassers natin na huwag i-proklama ang mga naitala na may cases, pending cases ng disqualification. So eto, pag ganyan, kahit manalo sila in actual voting, no? Pero hindi sila mapoproklama. Succession comes in. So sila nga yung pinakamataas na makukuha sa kagawad, yun yung maiproproklama. Ding midaluman show cause order at inlakanong atlong aldoban makibat nung bakit ela dapat mikasuhan o i-disqualify. Isong ikit na ning COMELEC nating basihan ng reklamo karindala sampahang disqualification case. Pero ingkutang, king karakal daring rineklamong libag king premature campaigning, agyuno kayang aresolba ng komisyon deni, baying aldoning halalan king at 30 ng Oktubre. Ang ating pamunuan ay nangako ang ating butihing chairman na gagamitin niya lahat ng resources ng COMELEC. Marami tayong abogado na titingin doon sa mga reklamo at susubukan nila na bago halalan. Ilalabas na nila ang mga desisyon tungkol sa mga inireklamo sa paglabag ng premature campaigning. Samantala, may kumpisa na kanuing distribution karing official ballots karing mialiwang probinsya king Central Luzon inyang Martes, October 17. In place na mo naman kanuing seguridad para karing balota at mialiwa pang election paraphernalia ang magamit king aldoning halalan. Magumpisa naman ang campaign period alas 12:01 king October 19 hanggang October 28, kabang king October 30 naman ang mismong aldoning eleksyon. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Kareng aliwa pang balita, era ne pa mo kano'y taglus, in demolition daring at suking limandaran na bale, king barangay Anunas, ampong barangay Kuwayan, king Angeles City, ang gatalapang relocation site para kareng residente. Ining apiyarian daring kareng meeting ng pilatanan ng city government na panimuna ng Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at ng Clark Hills Properties Corporation President ay Oscar Toralba ngening Miyerkules, October 18. May kasundula deti alap na alapa mo kanong malyaring demolisyon ng gat alimay yaring tagging o survey and identification kareng tenant sa gawan na naman ng Angeles City Human Settlement and Urban Development o ACH-SUD o ing dating lupaho. Kaya rin ning tagging, pasibayad na kanong luklukan ning pisasabyan para kareng tutuking takbang agawan. Kaya bila naman king may banggita pulong din na City Councilor Attorney Solier Lazatin impong Chief Advisor ng Mayor Lazatin ay IC Calaguas, i-Secretary to the Mayor Rafael Lazatin Angeles, City Legal Officer Attorney Ralph Macalino, City Administrator Attorney Willie Rivela, Attorney Endona Ampoy Sheriff Elizabeth Marasigan. Samantala, midina ning upaya iba't king sangguniang panlunsod, kahamilataning Resolution 10972 Series of 2023 Mayor Lazatin para king planong expropriation o pamanyali king Gabon, king Sitio Balubad, Barangay Anunas, bang iting gawang socialized housing para kareng apektadong residente. Magbalik king Balen at Balita.
Magbalik po yung balen at balita. Tinagon la ring miyaliw ang aguman at stakeholders ng Siyudad San Fernando king consultative meeting apen nagkat ng City Mayor Vilma Caluwag king Tiburcio Hilario Hall, Heroes Hall niting Miyerkules, October 18. May alarmaya kanoing lokal kapanibalan ng syudad king pera na ng sulat ng Department of Public Works and Highways o DPWH ama na bisong peligroso na lang dalananda ring mga ragul at mga bayat sa kending atlong flyover ning siyudad. Apin po reni, ing East Flyover and West Flyover. Mididikit po kaya pong intersection kim Barangay Dolores. Ampo po ing Lazatin Flyover. Kaya pong may sabing pulong, may lang munikala ding eksperto, business sector ang pong aliwa pangaguman, nung makanano yung solusyonan ng estado daring flyover, bang ali maging malala ing epekto na niti, king kimot ng ekonomiya, kabilyan ng trapiko at seguridad daring motorista. Mapilan ka rin linatag ng rekomendasyon ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO, ing installation of vertical clearance, implementation of truck ban at Jose Abad Santos Avenue o Jasa, coordination with NLEX for diversion postponement of MacArthur Highway Road Rehab near Jasa, at reinforcement of engineering interventions at the flyover. Pamituglong kareng flyover so antimong skyway naman ing umunikala ning DPWH. Samantala, pasyag na namang Mayora Caluwag
Nabalakan na pong magpalwal ay executive order para king implementasyon ning apatayaldong obra para kareng opisina ning city government. Nung nuka rin, 7 a.m. to 7 p.m. na po ang maging working hours. Magpayaw sa naman kanong meeting ikaluwag kambering Multi-Sectoral Governance Council bang mipasang omnibus resolution ang mag-request na gawan na lang konkretong tete ding steel flyover areti. Masanting naman ng meeting mo, pinitang makalungkot apart ka rin, itang maluwat yung solusyon. Kasi naman kasi overnight in solution kene kasi gawala pang engineering intervention. Uling balutan na maretang flyover tamo, man talaga makanita sabi natin serenenan din it's supposed to be pila lang banwareta, 16 years na lang eh. So it's supposed to be talagang dapat mapalitan nila talagang permanente at matibeng kay. Etamo buring ating mga aksidente niya, kailangan kaming kimot ngayon at panigaralan niyang masalese itang alang mapapahamak. Isabi kayong Mayora nandin, Mayor Vilma, na maus siyang mag-convene yung MSGC, Multi-Sectoral Governance Council, we will come up with a resolution nung pwede, with urgency, mag-request mong i-retrofit patakay ganita, nung pwedeng bilisan dyan na proseso para itang kasalukuyan tete ngayon, ipalitan tayong permanent tete, which is concrete na ganita. Siguro, manyad kaming sa king central office, kareng project management office, bridge cluster, pa-inspection nila, no mga nano lang apatibe pa, pero depende mo rin nung agyudo pa o alina. It will magkaya mo rin, nakuha mo itang karelang nung nano maging recommendations na. So, King aliwa naman pong balita, ala pa maning official campaign period at lunang insidente ning vote buying king Pampanga ing mi-report na kanu king Comelec Region 3. Kabang lalapit na ing election day, migit na kanong pasik na nga ning ahensya ing karelang susulong nga kampanyang kontra bigay. Yan ang balita ng Jennifer Salenga. Vote buying ing metong kareng problema ngening barangay and SK elections at tutukan na kanoning Commission on Elections o COMELEC. Kaugne na niti activated na kanoing Regional Committee kontra bigay king Central Luzon. King katutuan at luna la kanong insidente ding pamanyaling boto ding mi reporting ahensya. Panenaya namu kanu ing rekomendasyon dareng COMELEC lawyers. Bang kanita formal na lang midaluman kaso. Oo, katunayan yan. May 3 tayong dito lamang sa Pampanga, no, na vote buying cases at na-file dito sa rehiyon natin, opisina ng Regional Election Director. At ito ay naaktuhan na, nagkaroon na ng clarificatory hearing sa aking kaalaman at inaantay na lang natin yung magiging recommendation ng ating tinatawag na hearing officer or the Regional Election Attorney natin. Pero kabang lalapit yung mismong aldoning eleksyon, posibleng mitas pa kanuing makanining kaso. Babalaning COMELEC, lakwas na kanong masiringeni king pamagbante king nanumang porma ning pamanyaling boto. Sa ngayon, iba tayo ngayon. Umiiral ang batas at ipinapatupad natin ang batas. Kaya kung mayroong mga pagkumpol-kumpol na kung saan nandun ang larawan ng mga kandidato at may pagbibigay ng mga grocery o anumang bagay na mayroong economic value, pwede nating pahulihan, paaresto sila. Pati yung tumatanggap, hindi lang po yung nagbibigay. Pati digital transactions, makamonitor mo naman kanu katambal ding miyaliwang ahensya. Ano doon sa National Committee on Kontrabigay, kasama dyan ang AMLA, kasama dyan ang Bankers Association of the Philippines, at iba pang mga ahensya na may kaukulan doon sa pananalapi na kung saan maraming nagwi-withdraw, nagbibigay sa mga GCash, yun ay minamanmanan yan. Paganaka na pa ning COMELEC na alayang katumba sa presyo ing boto. Inya dapat pamisali ka rin kandidato. Metong yakanong kapangyarihan ing boto bang makapagluklok karapat dapat maging leader ning baryo. Kailangan natin makipagtulungan para maitaas natin ang antas ng
pagrespeto sa batas, pagtupad sa batas. Tayo mismo na taong bayan kasi ang makikinabang. Kung ang mga kandidato natin hindi sila magbayad, yung tapat na serbisyo matatanggap natin. Yung para sa atin na nakaperahan para sa economic development at delivery ng public welfare natin ay pupunta sa atin dahil hindi sila gumastos eh. Amo yata nala naman ng komisyon ding memalen na ila mismo protektahan ding karelang boto at makyabe king pa mag-report kareng ema santinga dapat ang pong pamamurayit kalupa na mo ning vote buying. Nga, yung taong bayan mismo ang nakakaalam. Alam nila eh. Sila ang nakakaamoy, sila ang nakakakita, sila ang may kakayahan na umalam kung sino yung mga nagaganito. Kaya nga po, ang Committee Kontra Bigay may hotline din yan at mayroon tayong website at mayroon din tayong particular na Facebook account na kung saan pwede nating i-upload doon, ilagay doon ang ating mga reklamo, mga hinaing. At yan, ang napakabigat nito, pag may nagreklamo doon, mutuo proprio kasi ang mag-i-initiate ng reklamo, hindi mo na kailangan ng abogado. Mismo na ang committee ang magpanimulan yan. At mahirap kasi ang kandidato na lumabag dito, ang kalaban niya mismo, commission. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Pepalwa na po ng Commission on Elections o COMELEC ang kanilang campaign period guidelines para kareng kandidato ng Barangayan Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023 anya pong milabas sa Lunes, October 16. Base po king guidelines, bawal ang pamamiyang gamit ang mikilagyuning kandidato kalupa dareng t-shirts, bags, bowlers, cap o hat, payong, tuwalya, pamepe at ballpen. Babawal da naman ang mag-distribute pera o pamangan antimoreng canned goods o noodles. Mo rin malyari ing magpapakano mamya food and drinks kabang ongoing ang pongkayari na ning metong ang meeting o campaign sortie. Pega na ka na mo rin ng COMELEC kareng kandidato ang maglagay mong campaign materials kareng common poster areas. Samantala, mismong kandidato mo ang pong 5 na pangkayabe ni tiking kayang campaign staff ding malyari mong manyulod t-shirt amiki picture na. Pega na ka na rin ng COMELEC kareng botanti ang pong kareng Committee on Kontrabigayo CKB ang mag-report lang agad deti nung atin lang kaso ning vote buying o vote selling king karelang lugal. Bagong bisayang campaign period para king BSKE 2023 bukas po, October 19 aldo na po ning Webis hanggang October 28. Magbalik ya po yung balen at balita. May pagganakayang DILG kareng lokal opisyalis sa pong civil society organizations na bawal lang makyabe kareng partisan activities at mag-endorsong kandidato. Atin nakanong memorandum di Kilketi at dapat tokyan bang kanita ay iwasan ing midaluman kasong administratibo. Ayon report.
Ngayon eleksyon, paninto ng dareng kandidato ng endorsement dareng elected officials, manibat king lokal hanggang king nasyonal level. Mangalap lamo namang suporta ibat kareng miyayaliwang aguman, kalupad dareng civil society organizations. Inya paganakaning Attorney Jacqueline Paulino, legal officer ng Department of the Interior and Local Government Region 3, ing memorandum malinwal ning ahensya dikil king panganan partisan dangening halalang pambarangay. Po talaga ang main priority po nila, and not to engage in any partisan political activities. So aside from that, to give platform to everyone po, not only to a certain candidate but also to every candidate who wants to run for a certain election. Era kano dapat gagamitan din ng karelang otoridad bang mga panya o suporta king meto nga kandidato. Huwag po nilang gamitin ang kanilang mga kapangyarihan para po pagbawalan ng isang kandidato na pumasok sa isang purok, sa isang barangay. Dahil lahat naman po ay dahil ang kandidato naman po ay pinapayagan po during campaign period ng mga kampanya. Dapat na kanong tanda na nakayantabe laring opisyal ning lokal kapanibalan king kaayusan ning eleksyon at pamagpatupad kareng regulasyon ning COMELEC. On the part of the DILG po, kami po ay humihingi po ng tulong sa inyo para po samahan po natin ang COMELEC para po ma-ensure po that the barangay and SK election will be peaceful and orderly. Maging model po tayo ng maayos na eleksyon, dahil nakikita naman po natin ngayon na ang COMELEC po is really trying their best po to ensure that we will have a clean and safe election. So yun po, tulungan po natin ang COMELEC and also the national government po in implementing this election. Samantala, nung sakaling may patunayan na makialamlaking election conduct, malyari lang midaluman administrative case at election offense. So una po, maaari po siyang maging liable for administrative case for abuse of authority. So ito po ay maaaring i-file sa mga quasi-judicial agencies such as the Ombudsman, the Sangguniang Panlalawigan kung mayor po ang involved. And maaari din pong he or she might be liable for an election offense which can be filed before the COMELEC or the RTC. So they can be held administratively liable po. Kaya Bailiana Kanilaw, akwing kaya kayong talasuyo, Karen Maurilio, ating pusong makabalen. Megumpisa na po niyang October 16, aldo na po ning Lunes, ang CLTV36 Grand Digital Test Broadcast na. Kaya rin na po ning kakatabong balita ngayon alas 7, apin na yung digital test broadcast, ang gaya pong alas 10 bengi. Buri ng sabyan nung maka-analog TV kayo, pa mo po ayal bening CLTV36 king makanitang oras. Nung analog ya pa yung TVU, kailangan nyo mo pong saling digital TV box or alilan nyo na pong bayong digital TV set. Nung ala ko pang digital TV box o digital TV set, malyari kayong mag-subscribe kayong Signal TV, Air Cable Converge, ang po kareng cable companies king kaya kayong lugar. Kaya rin na po ng kikatamo pong programa, makiabi ako ang pasibayo, kaya pong digital test broadcast na ning CLTV 36. Apin trending mga ragwala balitang kinalap ng kikatamong news team. Kinilagyan ng mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.